in the comments. Hitting the licks in the van. Legacies. Hi guys! New day, new pagkakakitaan na naman po tayo. So today's video mga lods, kikita po tayo sa Gcash ng free 470 pesos. Direct payout po ito sa isang website. Okay po. So bago po yan guys, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, subscribe na kayo and hit the notification bell para po ma-notify niyo po ako sa aking mga new videos. So by the way guys, gagamitin po natin na website is ilalagay ko na po sa description box yung link na yon, and pakiclick and yon, direct na po kayo sa kanilang website. Okay guys, so watch na rin po yung mga last upload videos ko, and guys nagpapag-giveaway din po ako. So kung gusto niyo po sumali or nasa description box po yung link ay yung mechanics po. Okay po, so mag-umpisa na po tayo. So dito po, ito po yung kanilang main ng app nila. Okay, so dito po, since bago pa lang po tayo is mag-create po tayo ng account natin. So dito, kung wala po kayong referral code, pwede nyo po ilagay itong aking referral code. Ito po, ilagay nyo na po dyan yung aking referral code para po makakuha po kayo ng free bonus agad po. Okay po. So next po is dito po ilalagay nyo naman po inyong name at yung inyong email address. Make sure po guys na valid po yung gagamitin yung email address. Okay po. So create password po kayo and confirm password lang po and sign up lang po. Okay, so mag-fill up lang po muna ako. Okay po guys, so after po natin mag-sign up, ay natin dito successfully registered na po tayo. So sabi, pwede na daw po tayo mag-login. So doon po, kung ilalagay nyo po yung inyong email address and yung password po, yung email address po yung nilagay nyo po doon kanina sa pag-sign up, and then yung password po. Okay, so click nyo lang din po itong sign in. Okay guys, so ito na po yung main dashboard ng website nila. So dito sabi dito is listening is key to all effective communication. This is why we create game speech. Game speech offer things that will improve your skills. Okay, so sabi naman dito sa isa, you have daily rewards available. Click here to spin the wheel. Okay, so bago po yan, click po natin to yung ayan na inaano nila. Okay, so dito po is mag-spin na po tayo and makakakuha po agad tayo dito ng bonus points. So click nyo lang po itong spin. Okay po, so good luck na lang po. So 150 points po agad. So sabi dito, you claim 150 points. Okay, so X ko lang po ito. Okay, so ito po yung kanilang okay, ayan po. So next, punta naman na po tayo dito. Dito po is punta po tayo dito sa kanilang dashboard. Okay, so ito po yung kanilang dashboard guys. Ayan, so dito po makikita nyo po yung inyong account. So dito makikita nyo po yung referral code and itong referral link nyo. So guys, pwede nyo po gamitin yung aking referral code para po makakuha po kayo ng free bonus agad-agad. Okay, so punta na po ulit tayo dito. Okay, so punta na po tayo dito. So dito, makikita nyo po dito si home, si about us, si log out, si game speech, si dashboard, si time attack, si point history, si referral history, and last one is si withdraw history. Okay po. So, punta na po muna tayo dito sa home nila. Okay, so makikita nyo po yan yung kanilang home. Okay, so dito is ayan po. Ano lang po yan, maglalaro lang po tayo dyan. Okay, so ayan, marami dyan. So, click nyo lang po itong get started. Kumbaga is mag-play po tayo ng games dito. So, ayan po. Sabi dito, start and here.
Ayan po. Listening is the key to effective communication. This is we create game speech. Game speech offer things that will improve your skills. Okay, so play lang po natin dito. Play lang po tayo. Lalaro lang po tayo dito. Okay, so dito is, ayan po. Dito po ilalagay po natin yung ating gender dyan. So, kung male kayo or female. So, dito is magsa-sound lang po tayo. Makikinig lang po tayo ng sound dito and ilalagay niyo po kung ano yung narinig nyo. So, yun guys, lalagay nyo lang po. So, listenin again lang po. Again, wait lang po. Lakasin ko po. Gout. Gout. So, yan narinig ko na po. So, siguro is gout. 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 No. Trend. Skip nyo lang po pag hindi nyo po magets. So, maglalaro lang po ako. Tapos, ipapakita ko na po sa inyo kung ilan po yung nakuha ko. Okay, guys. So, kada correct nyo po dito ng tamang paglalagay nyo po dito ng sagot is makakakuha po tayo ng free 2 points. Okay po. So, back na po ulit ako dito sa game. Okay guys, so natapos ko na po guys. So, punta po mga tayo sa get started. Hindi to ang lalaro lang po ulit tayo dito kung gusto niyo po. Pero po, next time na lang po muna. So, punta naman po muna tayo dito kay time attack. Okay, so click lang po yan. Ayan po. So, dito score, skip, time left. So, play nyo lang po dito. And maglalaro lang po tayo dito ng listening ulit po. So, may time po dyan. Okay, itong skip is kailangan po is di po natin malagpasan ng 10 skip. And yung score po andyan po. So, magli-listen lang po ulit tayo dyan. So, next time na lang po muna ako dyan. So, punta naman po dito tayo kay points history. Ngayon po. So, dito, time attack, points history, show 50 entries. So, dyan makikita nyo po yung inyong mga points na natatanggap sa paglalaro lang po. Okay po. So, next naman tayo kay referral history. Dito, ayan po. Sabi dito, referral will be set to pending status if the user you referred will not accumulate at least 500 points. User should play game speech and they need to have 500 points so you can claim your referral. Time attack points are not counted. Okay po. So, punta na po tayo dito kay withdraw history. Okay po. Yan. So, dito, kailangan daw is, sabi dito, withdraw request will be available from 8 a.m. to 6 p.m. Please process your request between that time. Okay, so pag nag-withdraw na po tayo. So, pag click nyo po itong withdraw, ito po. So, kung makikita nyo po pala dito yung you earned, na ipon ko lang po is $0.0158. Okay, so click nyo na po itong withdraw. And dito, sabi dito, withdraw will be processed between 10 a.m. to 6 p.m. Monday to Saturday. Okay, so sabi dito, your current balance is 0.0158. Convert to PHP 0.729. Lamang po yung ating i-withdraw kung sakali naman po. Eh kung sa may load naman po is ang minimum amount withdraw on GCash and e-load is $2 is equivalent to 100 pesos. Pero kung minimum amount naman po sa withdrawal on Palawan Express is $5 is equivalent to 250 pesos in Philippines. So, dito, select payment nyo lang po. Dito, marami po kayong pagpipilian kung GCash, e-load, TM Globe, or Smart, and Palawan Express. So, nakafocus tayo ngayon kay GCash. So, GCash lang po. Okay, so dito po, ilalagay nyo po inyong account holder name, phone number, and withdraw. And guys, pagkatapos nyo nga po pala ma-fill up ang itong inyong account holder number
and inyong phone number, is ilalagay nyo naman po dito yung dollar na i-withdraw nyo. So, sabi dito, note, remove dollar sign, or yung kumbaga yung ganyan pong dollar sign, i-remove nyo po yan. Okay? Okay, so sa ngayon po, di po muna natin ma-withdraw dahil nga po, kulang na kulang pa po yung ating balance or yung ating points na naipon. So, para lang po mandagdagan yan is magpi-play lang po tayo dito ng laro na yan. Ayan po, marami po dyang laro na yan. So, 1, 2, 3. So, yung isa is easy, yung isa moderate, and hard. So, sa easy naman po is 4 to 5 letters each word, 2 points for every correct answer. Pero kung sa moderate, 3 points for every correct answer is equivalent to 1,002 points limit pay. Kung sa hard naman po is 5 points, 9 to 10 letters each word. Okay, so maglalaro lang po tayo dito ng game, and ayan lang po, laro lang po tayo ng game, and yan, kikita na po agad tayo. So, congrats nga pala sa nanalo ngayong araw. Thanks.